So ayan nga guys, taniman na naman ng sibuyas. Nagpunla kami ngayon. Sana ay maganda ang presyo para naman makabawi sa pagod at gastos ng mga magsasaka. So ayan nga guys, hindi na ako nakapag-video dahil busy ako sa pagluluto ng pagkain ng mga kasama ng asawa ko sa pagpupunla. So ayan, nagluto ako ng native chicken tinola guys. Ayan, sabaw pa lang, ulam na. Ayan, nilagyan ko ng maraming papaya. Ayan, marami kasi bunga yung aming papaya. Pasensya naman sa tanglad na kinuha ni Tito. Isang bugkos talaga. So, ayan, sarap yan guys. Tara, kain tayo.